can get some. As DJ. Hi guys, hello everybody. Maya paabak keongan. Ingke kayong certified plantito. Lumibot na naman. Yini munta kami karay magtindang plants. First time kong gawan mag-vlog karayang plant garden. So tuki kayo. Okay guys, welcome to my channel. So tukian nyo po kung tatamo kining kilub para maglaweng tanaman. So makasali ko kaya ilawin tamo.
So pasukin naman natin yung pinakamalalaking mga plants pangyayamanin. So ang pangalan ng area na to, tanaman. So ibig sabihin plants. So tanaman. So eto siya, oh, tanaman, garden and landscaping service. So dapat din so ito yung mga ano nila, oh, daming mga snake plants. Ganda. So ang laki, pangyayamanin na, oh. So tanaman. So mostly itong mga malalaking mga dahon na to, mga philodendron. So itong tanaman, located siya sa Pombrera. Yung mga binibenta nila, yung mga pangyayamaning na mga alaman. Tignan nyo. So for sale mga to, kaso naka-reserve na. So yung binibenta nila yung mga maliliit na lang, yung mga si Monstera de los Cios, ang laki, oh. So philodendron. Yan, gaganda, oh. So ang pangalan ng store nila dito sa Pombrera is Tanaman Garden and Landscape Services. Yung mga pangyayamaning na mga halaman nandito. Si Glorious Philodendron, laki na, oh. Yan si ate. Thank you, no, ate. Si Billy, gusto nyong makita si Billy? Eto si Billy Tain. Nakakayayamanin si Billy Tain. Si Sebrina, ang laki. Alocasia Sebrina naman. Gandang tignan. Si Bermax, murang-mura si Bermax. Pero si Billy Tain, ang laki niya, oh. Nakakayayamanin philodendrons. Ano ito? Yung pangalan kaya nito? Di ko yung pangalan. Big Bill po yung tawag. Big Bill. Big Bill. Big Billitain. Big Billitain daw yung pangalan nito. O silu, malaki. Laki ng mga plants nila. Uy, nalanta si ano. Lalaki ng mga plants. So may mga alocasia at saka philodendrons na malalaki dito. Makikita ito sa Pombrera. Pangalan ng store nila is Tanaman Garden and Landscaping Services. So kung gusto nyong bumili ng mga malalaking mga philodendrons saka alocasia, punta lang kayo dito sa Guagua, San Matias, Guagua, Pampanga. Pangalan ng store nila is Tanaman Garden and Landscaping Services. Pangyay mo. Dami mga plants nila. So Red Congo, si Red Congo ang laki na niya. So yung price ni Red Congo is 5,800. Tapos si ate, anong pangalan nito? Golden Royal. Magkano yung ganito? 10,000. 10,000, pangyayamaning talaga, no? Yan. Kain ng mga plants. Hindi mga philodendrons na pang ano. Oh, may mayana. Malaki, oh. Dito na lang muna. Okay, shout out naman po kami yan, eh. Pwede po ba magpa-shout out, kuya? Okay. Guys, dyan nagtatapos yung pagtulog sa inyo dito sa Pombrera.
pasensya na kayo. First time ko kasing mag-vlog. Ipamamasyal ka rin. Plant Garden Kenny. Once again, please subscribe, share, like, and click the notification para dakal yung subscriber. Ingke ko, certified lang dito. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Dakal, salamat po.